It is 3 o'clock in the afternoon, Saturday afternoon, January, I don't know, whatever.
mag-regroup muna tayo ng konti. Okay, nagulat din ako kasi sobrang traffic ngayon. Eh, Sabado nga pala. Tapos, alam kong 108 yung balance ko. So, hindi na tinatanggap yun. Kasi magbibilaw 100 na. Pero pinalusot pa rin ako. Eh, ito, naka-ready yung 50 pesos ko. Ay, nag-iisa-isa kong 50 pesos. Ayan, may pang-banana queue ako mamaya sa BGC. Hindi ko may banana ko sa BGC. Ayan, okay. Sige, magre-reset ako ng camera ngayon. Punta tayong BGC.